Hi guys! Lunch break. Nabutan ng lunch dito sa Ford. Well, patapos na kami. Sige. Pinakita ko yun. Sweet and sour chicken ay fish laureate pala yun sa kanya. Chicken sa akin. Chicken. Nagtitipid daw. Titipid na siya ngayon. May dessert guys. Free refreshment. Hindi kami mamaya. Pag-dessert. Tapos sabi, kumain na nga, nag-dessert pa. Hindi naman eh. Di ba? Paano yan kung ano, para dun sa mga bibili lang na sasakyan para tayo. Customer naman kami. Die hard customer. Oo. Nagwaldas pa rin ng pera here. Kaganda guys. Laki na din niya. Territory. Wow.